taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. Ilocano. Okay, nagsabuling kayo na sa dito part 2.5. Nakat yung ating unang live kanina. I've been too long in the way, too long in the way, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chance, lying in your loving arms again. I can almost feel your loving. Happy watching, Daddy Byron Concepcion. Ray Al! Di Ilocano. Okay, ayan. Welcome po sa ating part 2.5. And ulitin mo po tumawag ti dispensar kasi naidip aja sa cellphone tayo nga. Usar tayo iso nga naidip aja first live natin. Okay. Nagitito tayo na tanga oras, i-share tayo kakabsa tayo ng programa ulit. Tapno tayo pa nga agdadanggay. Ang tagadwa. Agraragsak. Kita nga malayang. Kakaking na chawa. Request man, amaze. Thanks mga idol. Shirley Castro Nuevo. Sakto. Request ko man ading, please. Adyaman through the years ko na niya. Ate Jacqueline Dukusin. Aha. Makakanta ka di manong, Kuya Marben. Man, kayo nata. Ha? Kayo nata. Sumayad pa lang siya. O di, siya Kantay mo ta, i-acoustic ta. Galing mo naman ganda ng boses mo, kahawig mo pa si Alaysa Valdez. Ano na? Richard Cairo. Manore. Yan. Sige. Madanagan ng tikadwata. Agpalain ka pa yating ko Marvin Agnewen. Super duper naglain kan. Makahawid na kono kastoy laing ta umay nakman agboya ti live yo. Kuna ni Ate Jacqueline. Dukusin. Mga idol, Team Rayaw ni Ilocano, damagik man no muna niya. Ading Marvin tay, how did you know nga kanta? Damdamagin ate kadwak agsagsaga na nga mangtad sponsor. May ayo kanya mading Marvin ngem kayat na mangeg nga kantaim tay, how did you know? And pasensya kayo ate, taha nga makakanta ni Kuya Marvin. Ti how did you know? Hi, aperta gitara maninan si kabansyaw. Kakustik ka. Nakakamiss kayo Rayaw ni Ilocano. PM nyo ako mamaya. Salamat sa request. Kahit naputol, okay lang po mga idol. Ano yun? Sabi niya. Makakanta ka ka dito, how did you know? Han? How did you know? Hello. I needed someone like you in my life. Okay, ayan na po how did you know? Hindi pa siguro makanta ni Kuya Marvin ngayon yun. No? Request man idol, God gave me UTY idol, Valencer Valdez Odrasil. Ayan, yung mga may request na pang lalaki. Oo. Hindi pa makakanta ni Kuya Marvin. Chris Fajardo Policarpio, hello mga karayaw. Na-miss ko kayo ng sobra. Yan, thank you dyan ti handam ama ng Marie Grace Nagimas. Ada ba? Adabanded na. Pero, Pwede kayo man lang or na nagibingay. Taga-inip ko. Ayan. request naman mga idol. Bulog niya ayat. Thanks ko na ni Cheryl Tagala. Kantayom Jekwan, ading ko, through the years. Through the years ka na. Ala, sige, padasin tayo. Urayhan ko ka. Hoy! Ang ata, all my life ko sa paper. Ano? I can't remember. Ay, isu ajay. Ay, kunak na sa Haji. Kunak na Haji, through the years. Sukarod. Ay. Request na. Kunak na ate, one friend. Kasi bimon ko mapagkantay ta. Abot-abot min gamin data. So, naku mapakantay ito'y true. Dire skate. Mamang pulis pa lang napati kumanta. Hoy! Meron siya.
Suna ko mapakanta. Okay, iti pa nagtultuloy abot yung programa tayo at tuyo na abot yung may isang samiweng. Gitaraan pa lang nating Marvin, hanga organa na po gamitin na. Ate Jacqueline, Gitara. sa'yo. Ayan. Kitang ni CB mo niya. Can't remember when you were there. Ano na? When I Kasi na organ sama. for anyone but you, I swear, been through everything there is. Can't imagine anything we lose. Can't imagine anything the two of us can do. The years you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest things I found with you. Through the years, I've never been afraid of love without weeping, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. Rayaw ni Ilocano. Talaga ako. Nanibago ako bigla. Ayan, bagay-berberugin niya po, gitara, dadjay na sirong niya, gitara niya. I can't remember what I used to do, who I trusted, who listened to before. I swear, we've been through everything we know. Can't imagine needing someone so. But through the years it seemed to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away. As long as it's okay, I stay with you through the years. Together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I've never had it down. We know it's small things out. I've learned what life is about. By loving you through the Rayaw ni Ilocano. ni Ilocano. Okay, at aputi sonata nga request na Ate Jacqueline Ducusin. Tanga makanta ni Kuya Marvin. Pinadas ko lang. Nga inakustik na. Why? Okay, dito pa lang programa tayo na Paul One Rayaw ni Ilocano. Makabsat, i-share yung garo din dato'y tibukbukod tayo wall. Nice Yung song and nice voice. Kuna na magaling nag-organ. Kanan. Ay, organ mo. Yan, sa mga nabitin po kanina, sa ating unang live, i-share yung kakabsat. Kete oras tayo karoda. Alas 3:25. Po, Alam nalawa mo, pa. ang angot ko si kayo. Ano, Jai? Maversion na kamol. Marshall, At kapaya. Adopay. Dapay may sa oras kit gudwa. Oy. Dapat request na nga, bulod nga ayat kan re-revog to'y biyag ko. Ket kastan dawatin tayo manggarod na ayaban ni ate. Irene Macalinaw. Ayan. Thank you mga ating DJ Clarissa Bulan and DJ Marvin Agne. What an awesome performance from the bottom of my heart. Thank you so much Karayaw ni Ilocano. Through the years, I did love and miss you all, Tibayan. Agne. Roderos family, sweet memories. God bless you all. Agsangit ka man natin, Jacqueline, ng kagsang-sangit. Okay, sige. Don't cry, Johnny.
At kantahin na po J request. Don't cry, Jackie ka naman. Don't cry, Jackie. Kantahin na J request nga bulot nga yat Ken. Jackie, Diyan ka muna please makanta don't J Rico. cry. Kita talantan. Hindi ba lang programa tayo na Paul? What? Rayaw ni Ilocano. Nakiktotak pa yun. Kamot. Galit? Teka. Okay, dadagara din na po tayo. Kanta ka na pauluan. Bulod nga ayat. May sabali may tirimuan. Paikas day. Dance with my father, pa-request po, dedicate ko po sa papa ko. Nasa binggit po siya ng kamatayan ngayon. Please po, please pray for my father. Kantain DJ lang. Jaynard Tiktot. Juliato. Nakiktotak pa yun niya. Ayan, Jaynard, ayan, mag-pray ka lang. Mamaya kakantahin ko yan. Yes. Yan. Para kay Madam Sherry. Tagala. Ang kakawin bulbul kaya. Isublem. Isublem. Oras na masyat ay madayo. Subliyaw! Subliyaw! Leka, kaya nabulit ko. Eping na langing na inapirugin. Ay mabukuda, kaya naikitin. Sa'yo, hinday to'y tirumpe. O kadakis, hintaran ide. Diyak may turit pa, yakin na kuyain. Panagawa na, kabukan niya't lain. Sudat ang karingan, awan titingil ko, awan ikot kinta, nabila ko'y ayan, na'y naking marikna. Yang mo'y tur, nasayang tinatamig ko, binulot ko aklunik nagpalirap anaro ko nagpaadibe saan ko abuko ko Nakiktotak pa yun. Nag-brothers ko niya, bolot nga yan. Ganak mo pa yan, nakayat mo. Pampanunod naman daday ko Ate, dance with my father mo. Kaya dadayaw, request siya Ngimday to'y tirumpe. Kadakis, tahanan, ide. May turipay na inapuyain. Managwa na, kapukan niyang lain. Diyak mo'y tur, nasa'y tilatamig ko.
buti sa miweng bulod nga yat nga sagsagat pa lang kina Ate Cheryl. Tagala. Aha. At request na nga bulod. Bulod nga ayat. Okay, Sir Jaynard. Ano di ay? Teka lang. Aha. Kantayan talaga, Jai? Pwede, sige. Okay, sige. Dahil mag-pray ka lang, kapatid Jaynard. Magiging okay din yung papa mo. Siguro. Pwede siguro. Okay, ito na para sa'yo, kapatid Jaynard Galiado. Dahil kahit medyo malat ako, kakantahin ko na lang. Ito, request lang nga kasi, Jai. PJ lang pa-request daw tong kapitbahay ko ng Seshed Mareno. Salamat po. Maricel Abuan Ramirez. Po. Okay, Ate Jaya, Dance with My Father. Ngayon, sagot ka pa ng kanyang Sir Jaynard Galiado. When I was a child, before I removed all the innocence, my father would let me out and dance with my brother and spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he began me, and I knew for sure I was alone. If I could get another chance, another dance with you, I'll play a song that would never end. How I love to dance with my brother again. Right out. Di Ilocano. Ooh. When your mother would disagree to get my way, I would run from her to you. You make me laugh just to go for me, yeah. Then finally make me do just what my mother said. Later that night when I went to sleep, you left a door on my sheet. Never dreamed that you would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with you, I'll play the song that would never end. 'Cause I love to dance with my father again. Right out. Di Ilocano. Sometimes I listen outside and go, and I'm here humble by the cry for me. I pray for very more than me. I pray for very more than me. Right out. Di Ilocano. No, I'm praying for much too much. What could you send her? The only man she loved. I know you down through it, you surely
Kabsat, Jaynard, Galiato. Mag-pray ka lang. Ay. Kaya yan ni Papa mo. Okay, sige. Gitulitan ka, Kabsat. Tatalas na oras tayo. Kita alas 3:38. Dapat ano tawag itan? 22 Dapat oras. Okay, nagibasa ta karon din Manong Ray. Rayaw ni Ilocano. Nagado. Kabsat, request ko man, dagiti nga kansyon. Nagadumot tarn. Lumlum daang to'y pusok no siyak ti agayat. Pinakbet Ilocano sa Luyot Waltz Mildi. Ako, binukuda mong request Nauyong ng nga Kabsat. baket ko. Sipot-sipaw. Tisiyam Ilocano. Kapot ti Facebook. Bulod nga ayat. Mapantaji 7 sis. Okel-okel ka no. Nagado. Na-i-play jay sa balit na napon. Analata ti ma-i-play tayo. Aya, Kabsat. Good lang. Pa-request si Alo Roseman Apo. God bless. Aida Villaluz. Pa-shout out Idol. Watching from Riyadh, KSA Marjan Pasqua. Ayan, hello po dyan sa KSA. Hindi kita bubuhay dito. Hello, Ate Nelda ako. Ayan, sa mga bumalik po sa ating part 2.5. Ayan, welcome kayo po ulit dito. Makapasangit na part na kantam DJ lang malagip kontay tatay ko nga pinanawan na kamo 9 months ago. Sabi ni Ma'am Imar Garcia. Aha. Okay. Ngay. Tayman DJ lang agpakadakman ayat ko nagbayag ko request kit DJ lang Rose Balagtas law ang oligar. Hay na mapasyaw buwak sa tatya. Sige Kuya Marvin. Kayang-kaya. Tirahin ka karoon na J request ng agpakadakon ayat ko. Kasjay. Way. Dito pa lang programa tayo na Paul 1. Rayaw. Ni Ilocano. Aha. Ito na yung request niya ko Kabsat. Agpakadakon ayot ko. Ngay sagsagot ko pa lang kanya yung sa magpata. Sitong anak kakirwama sa pumakayat ang dunde kasuya kong daway di ka nagsangsangi at pagkatako ayat ko Diyan kayo ang makita lumlumdaan ka at di ipapagaw lagit mo't palunay lugar apa ko na siksikan tulad ka di ka sang-sangi pagkadako ay ako kasami ako at sisingkat kanto luawan ako di kasipay mo sapay ko pa na naipakayang katarasan umanay alagipin pinto na iyo naman kasami ako at sisingkat kanto awan ako itasipay mo sapay ko pa na naipaayang kadarasan umanay alagipin imbuga iyo lang Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. kayo magaling kasi lagi pa makadayong sikat Ay! Pero kasi siya. ngayon naibiyak ko Ay! alakas ng biyak ko ang seng-seng bet ng araw hindi naglilipat ka ng gatong pati Awan na lang biyak po mo yun na Napauitan kay Dolya ko naman. Diyan kayo ang makita Pauwi ka kay Dolya. lumdaan ka kasi ipapagaw mo lagip mo palunay
Tulugan apa pa na Oray, siksikan kasot lang. Dulatan Di ka nagsangsang Ang pagkada ko kaya ko Nastami ako ang singsing at kanto Luawan ako Tingkang singay mo Sapay kuma Nanahipaayang kadarasa Kumanay alang ipe Intong kainan Kumanay alang ipe Intong kainan Rayaw ni Ilocano. Okay, at ako di sa may weng Agpakada siya. Pakada ako na ayat kung requested pa Sino nag-request ijay tatay? Rose Balagtas law ang oligaryo. Jay Macalin, nagom nalpas jay bulod nga ayatan. Flor Orsino, Bet sa Kaban, beautiful voice. Thank you. Request ko dan dansoy, Bet sa Kaban. Adyaman, how much is that dog in the window mga DJ? Aldwin Sunday, set nila. Agbabakit man po, tajay kayem ko tagbabakit. No problem. Ani Isaac Tabanyag. Jeffrey No problem. Acosta. Good PM Karaya, watching from Alcaber KSA. Happy Eid! Mubarak, Loida Arizala, Namoton. Nagbanglaw. DJ ka lang pa-request man tayo si Kalaing Tinay ayat ko. Salamat. Ayan, hindi ko pa po alam yan. Wow, Golden Voice DJ ka lang nagbayad nga dinggan data boses mo. Mabuhay tiray aw ni Ilocano. Watching from Hong Kong, Delays Rigeros. Request ko man tayo mensahe na ayat DJ ka lang. Thank you, Joel Amandico. DJ ka lang ate man ipuon po nga irugi. Peping Labinay. Aha. Apay, data mo ti-request yo apo. Epa, Pag natay ata apo. Eroge, Panagbiyak panagbaling. me, nakakaasya. Ate Cheryl, tapos na po yung bulod nga ayat tatay. Awan polos, gastosin me, ngam siya pulaing tilimanga sumilmi. Hi. Happy listening mga karayaw at dakon biyak kumana po DJ's boses yo. Saan nga makao mga dingdinggen? Ay, Uray agmalat kami karaw. ay. Okay, sige. Happy watching from Big Islands of Hawaii. Flor Orsino. Hello, Ma'am Flor dyan sa Hawaii. Mga lods, request takman J. Lobat. Albert Pasila. No problem. Lobat na ba? Nagapon na dyan sharing me, isang oras te panangan me. Aglokan kam ti Kawasaki, Magaglesto pa ay madanunan me. Dadabsat Te istores te kasillas me. Africa Salhasta. You have a very nice voice, pakikanta and let's love. Ayan, babawing-babawi po kami talaga kapag nakakanta na kami ng mataas. Okay. Tayo man isang DJ lang, ko na ni Antonio Mina Mabini III. Okay, sige. Ano ang tikantayin tayo? Ha? Sige kanta? Okay. Sige lang, tinayayat ko kano. Sikalata. Ayan, kantahin natin Irene Presto sa Macaleno. Hello, Ma'am Beta. Sa Kaben. Ay di taga Kabatuan. Taga Kabatuan, Isabela. Okay, kakamsa tayo sunatang na Paul 1. Si Kalaing, Inay ayat ko. Ngayon, salat pa lang kanya iti programa na Paul 1. Rayaw! Ne, Ilocano. Sa balay. Sekate, Inay ayat ko. Ang sekate, amen ka. Ay, Sige. ako nagkakaroon sa bayan siya. Ay, Sekate. sa balay. Made. Ako doa nga aming daday. Tela, terwem, dada. Doa nga rin daday. Kayat mo sa terwem ka, dada. Ay, Sige. palanggang. Hawan!
Dagi kasilyas. Kasilyas. Why? Palangkang. Awan! Itiram na tayo. Sige. Okay, dito nga na po tayo. Kanta ka na po, si Kati Amin kung nagkabawaksan. Sikati inay ayat ka lang. Ay, si Kati Inaayat ko. Hindi pa lang programa tayo ng buwan. Rayaw! Hay, nagpindas ata. Sabay kumabi ako na hindi nga Dahil tagayam. Wendoy agayat kita Aha. Sunata na igamit iti ay Naghanap si Kaka siya. Karot, siya. Kapag nagulan na ta. Yak mo na mo. Lagi titi kaya rigaken ka Apo. When sika Naglain mi ay red. Presyo pa yan. Sinaw. Napatig ka Tuy pusukin rin na Tsakaya Ang mapugaw ka tina Sikalaing Inay ayat ko Hindi ka Hindi ang nanayo Sikabi ako Makaiga ko No apay Nalagsak tilubong ko Sikalaing Tinay ayat ko Sikalaing Salda ko'y biyak ko Napatek ka Dito'y puso When sikatin ay ayat ko Ay awa ni Ilocano Bakit pinagigingin lang po ito Tia Sunami ang puluan Sikalain hindi na Mapukaw ka na sikalaing Tinay ayat ko Hindi ka Hindi ang nanayo Sikabi ako Makaigap ko No apay Naragsak tilubong ko Sikalaing Tinay ayat ko Sikalaing Usal na to'y biyak ko Napatek ka Dito'y puso
Ilocano. Ayan, dahil ako di kanta ka na pauluan. Ipatpatig ka. Ay, Sikalaing. Ay, sige, patpatik ka. amin ko. Sikat amin ko. Why? Sikalaing tinay. Okay, at dapat 7 minutos tayo kakabsada. Nalawa pa eh. Iti oras. Okay. Sige ba sa tapay manong rin ti subali pa yung comments ket sunto karo din ti Maudi. Nga sa miwing tayo. present mga karaya watching from Florida, USA, Sir Lopito. Balagtas. Good PM mga karaya ko na ni Ma'am Juliet Pizarro. Antonio. Kasamat yan ka, madam. Aha, is watching from Macau, Ma'am Virgie Cancino. Sikalaing ti anay ayat ko by Ann Chavez ko na ni Ata. Annabel Agbayani. May bagal daw mga DJ. Rang rayaw ni Ilocano. Virgie Cancino. Na po, hindi po makakanta si Kuya Marvin. Bawi na lang po kami pag okay na yung Opo. pa-request man karayaw, Aje man kidawa. Ako si Dom Fabros. Ayun. Ate Annabel, request mo never ending love had me pa iba kanta tatda. Okay. Sana tayo. Malana. Malana. 19. Ane. Watching from Athens, Greece, Zan Fernandez. Ayan. Okay, kakabsan, Keta. Isagot mo kari din, Jay, request yung bislak. Kahit maudi mo tinapong nga bilang. Iti programa tayo na paluan. Rayaw ni Ilocano. Okay, Keta. Agyaman kami ako dagiti. Tumarabay ti programa ng Rayaw ni Ilocano. From part 1, part 2, and part 2.5 na nakat kanina. May baka malam yung amin kakabsat mabalin siya ititaden na mga nagbasulak watching from Olongapo City. Alvin Elad Nilo. Yaman nga na umagakatin. Bye, liwag ko na. Sige, Annabel practicein ko yan, Agbayani. Ate Annabel. Napanan. Napanam, abay kita ka lang. Na nagpakita. Ay, nagparang yan. Sinap sa pulka, hindi ka may makita. Apay nga nga. Bimanaw ka, imbatinag Nagmay-may siya. Okay, ating kakabsat si Mauding ang bilang ay sagsahod pa lang din programa tayo na Paul. Rayaw ni Ilocano. Bislak! Ha, ha! Ay ako na ama, turo man sa ay nagtana, kanayan na naiabla. Dahil di pa makina, matsuwa mo ako na. Ang daya, ay ako na kaama, turo man sa ay nagtana, kanayan na naiabla. Dahil di pa makina, matsuwa mo ako nada. Kahit na pantay-banban, kas parang arya, titira-titira. Anyan ako, nagmayarin ako. Yan ako, anyan ako, nagsakirin. Yan ako, anyan ako, at nasanay kumagat. Nagsakit at di aklat, dahil islak ay maulaw. Alright! Rayaw ni Ilocano. Ho, ho! Bubiyok anitaya, ay ako nakaama. Puro man sa ay nagtaya, ganayan lang naiabla.
Anya na basta, nagmayakin ang pista. Anya na basta, dadakilin ang pista. Anya na basta, at dadanay umagat. Nagsakitan ti ablan, dahil bislang ay bako nawan. Anya na basta, nagmayakin ang pista. Anya na basta, nagdakilan ang pista. Anya na basta, at dadanay umagat. Nagsakitan ti ablan, dahil bislang ay maulawan. Nagsakitan ti ablan, dahil bislang nakatandang. Try out! Di Ilocano. Okay, kakabsat, keta. Okay, at ang din iti mauning ang pinagay sagsagot pa lang iti programang Rayaw ni Ilocano. Dito nagtapay lang aldaw, Friday, July 31, 2020. Keta, agyaman kami kakabsat, ti panangkadwayo kanyami panangtaramayo ti programa. Keta, iti apo amin nga tumulturong iti Rayaw ni Ilocano. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at tulong na ibinibigay niyo sa amin. Yes. Hindi na pa naman kayo isa-isahin, kaya tagyaman kami apo kanya yung amin yung sangapada. Ulitay siya ka po ni DJ lang. Siya matapon ni Ray Lagmay. Katsak matapon ni Marvin Agna nga Kaya salamat din kay Ate Irene. Makalinaw. Makalinaw nga nakadwa mimit ng itang malim. Tatgan at kaibigan. Thank you so much, Ate Irene. Ikianos mo kan ka na yun. Okay, Keta. Pumakada tayo ka Ruden. Aha. Aning bang oras tayo amin kakapsad, Keta. Diyos sa ginakata kaya amin na po nga wan labas na nga ng tarabay din nga programa. Kata sapay kumata tarabay na tayo agdanayan niya po Diyos nga man nakabaling. Iti amin. Well, Alagit keep safe everyone. Bye-bye. well, thank you so much. Bye-bye. See you on Sunday. See you on Sunday.